poverty reduction program. Ang layo-layo natin sa China, sa Vietnam, pati sa Indonesia ngayon, talagang agresibo sila. Kailangan tutukan natin, laging nakatutok sa poverty reduction. Halimbawa, pag maglalagay ng ilaw, yung mga energy grid, yung mga energy poor areas ang tutukan muna. So, maliwanag yun. Tapos sa mga eskwelahan. Minsan kasi, napupunta tayo kung saan-saan. So, dapat may balanse. Yung mga areas na maunlad, na nangangailangan ng infrastructure. Pero sa kabilang dako, dapat yung mga lugar na hindi talaga naaabutan ng anuman, goods or services ng gobyerno. So parang based sa region, based sa needs. Dapat talaga tutukan. Sinabi ko nga kanina, 40% ng DSWD, kung ayon sa kanilang constituency, puros Mindanao. 60% puro rural areas. Kasi yun ang poverty map kung tutuusin. Yan ang itsura naman talaga ng kahirapan sa Pilipinas. No? Tapos yung So, kulang talaga tayo. The other issue, I think, is what I mentioned earlier. Huwag nating isipin na may isang magic silver bullet solution to poverty. Lahat tayo, may 4 Ps naman. Kahit may 4 Ps, pantawid lang yun, pansamantala lang yun. Yung tunay na pagtutok dyan, edukasyon, healthcare, housing, lahat ng mga problema na talagang napakahirap at napakatagal